Ipinagpapasalamat ng 48 anyos na si Nanay Alma Alcala ng Barangay Baliwag Viejo, Minalaba, Camarines Sur na nabigyan siya ng pagkakataon ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol na makapagtapos sa kursong dressmaking. Sa loob ng 35 araw na puspusang training sa pananahi, marami daw siyang natutunan na tiyak na magagamit niya bilang bagong pagkakitaan. Ipinagpapasalamat din niya ang portable sewing machine na bigay ng Ako Bicol Party List na itinuturing niyang susi sa kanilang unti-unting pag-angat sa buhay. Ma'am, naengganyo ako ma'am kasi parang ang laking tulong sa amin, lalo na sa bumubuo ng Ako Bicol kay Congressman Saldico. Malaking bagay para halimbawa sa akin na nasa bahay lang bilang isang dressmaking. Malaking tulong yon para magawa ang panghanap buhay namin. Nakapagtapos naman sa kursong Prepare and Cook Hot Meals ang 44 anyos na si Nanay Ann De Leon ng Calabanga, Camarines Sur. Nakatanggap din siya ng mga gamit pang kusina mula sa partido na mga gamit niya sa paggawa ng kanyang mga panindang kakanin. Mahilig talaga ako magluto. Yes, tapos yan na nga niyan, ang sako talagang negosyo is talagang kakanan siya. So, sabi ko, dakula ni yung sa muya, saka bako lang saka iriba ko talaga. Kasi ibang may pamaling income, kang si nagpa-order na sindangon yan. So talagang Bukod sa dressmaking at prepare and cook hot meals, nabigyan din ng starter toolkits ang 175 pang scholars sa iba pang kurso tulad ng Driving NC2, Shielded Metal Art NC1 at NC2, Automotive Servicing NC1, Processed Food by Salting, Curing and Smoking, at Bread and Pastry Production NC2. So ngayon po, we have a graduates of 197 from different institution po. So meron po, mix po yan. Meron private institution, meron din pong public institution. Yan po yung sa mga TESDA administrative schools, which is yung CASIFMAS and the Regional Training Center po doon sa Pili. Yan po, in partnership with different legislators. So we have different scholarship programs. So ngayon po, ang scholarship po is under Special Training for Employment Program, which is with partnership with Ako Bicol Party List po. So ang naman po niyan, through coordination with different institution and also to the help of our legislator po na Ako Bicol, nagkakaroon po kita ng mga beneficiaries na qualified for that qualification. Dumalo naman sa pamamahagi ng naturang mga kagamitan si dating Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon. Sa kanyang ibinahaging mensahe, binigyang diin nito ang kahalagahan ng vocational training at pagkakaroon ng national certificate. So again, congratulations on behalf of Ako Bicol Party List, of course Congressman Saldico, Congressman Pido Ogarbin Jr. And sana ingatan nila itong mga toolkits na binigay ng TESDA at nang tumagal at nang magamit nila sa kanilang paghahanap buhay. And of course, yung mga reminders lang natin na sana wag nila itong ibenta, wag ipamigay sapagkat baka ma-audit sila ng COA at mahirap na, no? So madidefeat yung purpose ng programa, no? Nag-acquire sila ng training kung wala silang mga gagamitan na para may apply yung mga natutunan nila sa mga iba-ibang kurso. So wala ring silbi, no? Bahagi ang toolkits distribution sa Tulong Panghanap Buhay program ng Ako Bicol Party List na may layuning makatulong sa mga mahihirap na Bicolano na unti-unting makawala sa kahirapan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.